Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like, share, and click the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Maagang nagtungo sina Jessica, kasama nina Alexandra, Ada at Ethan sa beach na di kalayuan sa bahay nina Ada. Gusto raw ni Ada na mag-picnic sa beach, kaya agad-agad nilang pinagbigyan. Pangatlong araw na doon nina Jessica at talaga namang nawiwili siya. Mababait sina Tita Laida at Manang. Si Ada naman ay napaka-sweet. Sa kanilang lahat, ay parang ito pang pinakamasaya sa kabila ng kalagayan. She was always smiling, cheering them up, kapag kasi masamang pakiramdam ni Aday aligaga ang lahat. Nakikita rin ni Jessica ang pagpipilit ni Ethan na sumaya sa kabila ng kalungkutan. Kapag may panahon ikinakausap ng binata at pinapayuhan na panatilihin ang positivity, lalo na kapag kaharap nila si Ada. Pakiramdam ni Jessica ay magkaibigan na sila. Minsan nga ay kusa nang lumalapit si Ethan sa kanya para magkwento. Nalaman na niyang mas matanda pala si Ada sa kanya. She was 26 years old, a year older than Alexandra. Pero sa kanilang lahat ay parang itong pinakabata. Siguro nakakabata ng positivity. Kaya kahit may sakit na si Ada, ay maganda at mukhang bata pa rin to sa edad. Ethan was also 26. Magkaklase raw ang dalawa noong high school at doon nag-umpisa ang love story ng mga to. Nanligaw daw si Ethan noong nasa high school pang mga ito at nasa kolehiyo na nang sagutin ni Ada. They had been together for 6 years now, pero kung isasama raw ang paniligaw ni Ethan, ay lagpas dekada na ang dalawa. Bilib din talaga si Jessica kay Ethan. Mahal ni Ethan si Ada nang higit sa buhay nito. Ilang linggo na rin itong nakalive sa trabaho para makasama si Ada. Hindi pa ba patunaw ang pagbablackmail ng binata sa kanya para patunayan ang damdamin nito? Sa ilang araw na kasama ni Jessica si Ethan, ay napatunayan na niyang mabuti tong tao. Bukod sa pagiging best boyfriend in town, imposible tagang ikalat nito ang litrato niya. Ilang beses na rin tong humingi ng paumanhin sa kanya. Ayon kay Ethan, ay desperado lang talaga to nang dalhin siya kay Ada. Ilang beses na rin niya itong pinatawad. Isang malaking bagay para sa kanyang makilala si Ada. Sa sandaling pagkakakilala nila, ay marami na siyang natutunan sa dalaga. Una, maikli lang ang buhay, kaya dapat mong bigyan ng halaga ang lahat ng meron ka. Always be thankful every time you open your eyes in the morning. Pangalawa, pahalagahan ang mga taong nagmamahal sa'yo. Pangatlo, ang maging matapang. Tinuruan siya ni Ada na maging handa sa kahit na anong hamon na ihaharap sa buhay sa kanya. Ang tahimik mo, Jessica. Nakangiting pukaw ni Ada sa atensyon niya. Nakaupo sila sa isang kumot. Nagpilit si Ada na maupo roon kasama sila. Nakasandal to sa nakatagilid namang si Ethan. Baka inaantok pa si Jessica. Nakangiti namang komento ni Ethan. Baka gutom. Singit na Alexandra. No, I'm just happy to meet you, Ada. Sinserong sabi niya habang nakatingin dito. Ako? I'm more than happy, Jessica. Yung pag-i-stay mo rito sa amin para sa akin, malaking bagay na yon. You make me feel special. Ang aga pa para sa drama, girls. Ang mabuti pa'y kumain na tayo. Putol na Alexandra sa drama nila. Natatawang sinunod nila ang basag trip niyang pinsan. Pagkatapos silang kumain, ay nagaya si Alexandra na maligo sa dagat. Sinamahan to ni Jessica at iniwan muna ang magkasintahan sa ilalim ng puno
kung saan nila inilatag ang kumot. Habang tumatagal, pahina ng pahina si Ada. Napapansin mo ba? Seryosong tanong na Alexandra kay Jessica nang nasa dagat na sila. Oo. Aniya, saka nagbuntong hininga. Hindi na rin siya madalas na lumalabas ng kwarto niya. Kapag pinupuntahan ko siya, nakikita kong nahihirapan siya, pero tinatago niya sa lahat para walang mag-alala. Umuwi na kaya tayo? Ayoko ng mga witness ang pagkawala ng isang tao. Alexandra, huwag ka magsalita ng ganyan. Saway niya sa pinsan. Hindi ako naniniwalang sa loob ng isang linggo nating pananatili rito, mawawala siya. She's a fighter. Lumalaban siya. Mahirap kalaban ng sakit niya, Jessica. Aminin natin yon. No matter how much she wants to live for her family, kapag oras na niya ay oras na niya. Lalo pat ayaw niyang magpagamot. Naiintindihan ko naman siya sa desisyon niya. Kaya lang naaawa ko kina Tita Lyda at kay Ethan. Parang doble ang sakit na nararamdaman nila dahil sa sitwasyon ni Ada. Lagi namang talo mga naiiwan, diba? Kasi silang nakakaramdam ng pangungulila. This situation makes me sad. Nakalabing sabi ni Jessica sa pinsan. Nagsisisi akong sumama pa ko sa'yo rito. Pati kasi ako nalulungkot. 3 days pero parang 2 years na natin silang kilala. Ayoko pa naman ng drama. Malungkot na sabi ni Alexandra saka lumangoy palayo. Sinundan niya ito. I can feel it, honey. Ani Ada kay Ethan. Ha? Gulat na tanong ni Ethan sa nobya. Nasa lilim sila ng puno habang pinagmamasdan ni Jessica at Alexandra na lumalangoy sa dagat. Malapit nang dumating yung araw na magpapaalam ako sa inyong lahat. I'm getting weaker and weaker every day. Ano ito sa paos na tinig. Honey, huwag ka magsalita ng ganyan. Saway ni Ethan sa nobya. Para siyang pinapatay sa mga salitang lumalabas sa bibig nito. Oo, alam niyang pahina na ng pahina si Ada at wala siyang magawa para dito. Ngunit ayaw na niyang pag-usapan pa yon dahil para lang siyang sinasaksak sa dibdib ng katotohanan. Gusto ko lang na handa ka. Hindi madali sa aking iwan ko kayo. At some point, naitanong ko na rin sa sarili ko kung selfish ba ako. Kung sakaling nagpagamot kasi ako, baka sakaling humaba pa yung buhay ko. Naiintindihan ka namin, Ada. You have your own reason for refusing to undergo chemotherapy. Tulad ng sinabi mo, hahaba sandali yung buhay mo dahil doon, pero hindi na rin yung magiging normal. Nire-respeto ko yun. Oo, masakit maiwan. Huminto si Ethan sa pagsasalita dahil nababasag ang kanyang tinig. Kahit kailan talaga ay mahirap itago ang sakit sa damdamin. Pero tulad ng sabi mo, Ada, parte yun ng buhay. Pwede ba ako mag-request sa'yo, honey? Imbis na sabi ni Ada. Ano yun? Kung magkaka-girlfriend ka ulit, sana sa Jessica na lang. I like her a lot. Mabait siya. At sigurado ako magkakasundo kayo. I will be the happiest ex-girlfriend in heaven if both of you end up together. Ano ba yung pinagsasabi mo, Ada? Kunot ang noong tanong niya. Seryoso yun. Giit nito. Wala na akong ibang mamahalin kundi ikaw lang. Hindi naman ako papayag nun, Ethan. Kapag wala na ako, gusto kong may isang babaeng magmamahal sa'yo. Aalagaan ka, pasasayahin ka. At kung may gagawa nun, sana sa Jessica na lang. Huwag mo kong ipara sa iba, Ada. Buhay ka, kaya tigilan mo yan. Hindi tamang inirereto mong boyfriend mo sa isang babae. Taway niya. Hindi naman ngayon, pag wala na ako. Pag mamatigas nito, hindi ka mawawala. Mariing sabi ni Ethan. Huwag mo nang lokohin ang sarili mo, Ethan. Alam nating dalawang malapit na akong mawala.
at hindi ako papayag na magbukbok ka lang sa pagkawala ko. Mangako ka. Magmamahal ka ulit kahit alam kong hindi magandang experience ang pagmamahal mo sa akin. Stop it. Ang mahalin kang pinakamagandang bagay na nagawa ko sa buong buhay ko. Ang bawat araw na kasama kita, yun ang pinakamasayang experience ko. I'm sorry, Ethan. Alam kong unfair sa'yo ang lahat ng to. You deserve someone who'll stay. Naluluhan na si Ada, kaya niyakap to ni Ethan. Hindi mo ako gustong iwan, kaya hindi to unfair. Please, huwag ka nang umiyak. Hindi to makakabuti sa'yo. Alo niya sa girlfriend. Nang bitawan niya ay nakangiti na ito. I love you, honey. I love you too. Sa buong maghapon, ay napapansin ni Jessica ang pagkailang ni Ethan sa kanya. Ano kayang problema ng isang yon? Nang gabing nasa kwarto siya ni Ada, ay hindi niya yun mapigilang itanong. Kasalanan ko, Jessica. Nakangiting sabi ni Ada. Magkatabi silang nakahiga sa kama nito. What? Gulat niyang tanong. Kinausap ko kasi siya kanina. Ang sabi ko, kapag nawala na ako, gusto kong ikaw ang maging next girlfriend niya. What? Malalaki ang mga matang bulalas niya. I like you, Jessica. Alam ko namang mali na ipares kita sa boyfriend ko. Pero sa'yo lang ako may tiwala. Matinding magmahal ng isang iyon at ayoko siyang masaktan. Marami na akong sakit sa dibdib na iginulit sa lalaking yun. Sa'yo lang ako magiging panatag. Kaya naman pala naiilang niya sa akin yun eh. Nag-aalalang sabi niya. Sana hindi mo na yun ginawa, Ada. Nakakahiya sa kanya. I'm just being true to myself. I'll be gone soon. Nakita mo naman kung anong nangyari sa akin araw-araw, di ba? Huwag ka naman ganyan, Ada. Basta, gusto ko kayong dalawa magkatuluyan. Giit nito. Sabihin mo ng abnormal ako. Pero alam kong kaya mo siyang intindihin dahil makita mo na kung ano mang pinagdadaanan niya. Jessica, may hihilingin ako sa'yo. Kung yan ipaibigan ng nobyo mo, hindi agad ang sagot ko. Hindi naman yon. Sana lang maging kaibigan ka pa rin ni Ethan, kahit wala na ako, kung sakaling hindi nyo taga gustong lumagpas doon ng relasyon nyo. Anito, na natatawa pa na parang baliwala ang sinasabi. Or maybe she was just faking it. Sinong babaeng irereto ang nobyo sa iba na hindi nasasaktan? Mahihirapan siya ng sobra pag wala na ako. Kaya please, be there for him. Yun na lang ang last wish ko sa'yo. Of course, kaibigan ko na rin naman talaga siya. Thanks, Jessica. I love you. Ani ni Ada na may sweet na ngiti sa mga labi. I love you too, Ada. Alam ko na ito'y paalam ng napansamantala. Bahalang araw, ikaw rin at ako'y muling magkakasama. Kung pwede lang pigilan ang takbo ng sandalit pahabain ng mga araw na ikinandito lang sa aking tabi, mamahalin pa rin kita, kahit na alam ko na mawawala ka. Asahan mong pag-ibig ko'y wagas, tayong dalawa hanggang wakas. Rule number 1 to happiness. Don't listen to sentimental songs that tackle your heartache. Sabi ni Jessica kay Ethan na nakatalikod sa kanya. Nakatambay na naman ito sa bakuran 10 oras ng gabi. Nagsasound trip ang lalaki. Hindi nagpapakaimo. Lumikid siya at naupo sa upuang nasa tapat nito. Bakit ba ganyan yung pinakikinggan mo? Masokista ka? Gusto mo yung parang sasabog ang dibdib mo sa lungkot? Kunot ang noong tanong niya. Ngumiti lang ito. Ngiting hindi totoo. Kanina ko pa na napapansin na iniiwasan mo ko. Guilty na tiningnan siya ng lalaki. Sorry, Jessica. Ano kasi? Naiilang kasi ako. Alam ko na kung bakit. Sinabi rin sa akin ni Ada kung anong sinabi niya sa'yo na dahilan kung bakit ka ganyan sa akin ngayon. Huwag mong intindihin yon. We're friends, right? At alam ko na hanggang doon lang tayo.
I know how much you love her and how much she loves you. Wala makakapantay sa pag-ibig niyo sa isa't isa. Ngumiti si Ethan. Thanks for understanding, Jessica. Sobra-sobra na tong ginagawa mo para kay Ada. Thank you for staying with her, talking to her, and giving her strength. Mas sumigla siya nang dumating ka rito. Napabuntong hininga siya. Pero nitong mga nakaraang araw, nangihina siya. Pero lumalaban siya, Jessica. Ani Ethan, kaya pilit na ngumiti kaya pinilit niya rin ang sariling ngumiti. Tumango siya at tinitigan si Ethan. If only his eyes could speak, those would speak of how much sadness she was feeling. Tama, aniya kapag kuwan. Kaya Ethan, tigilan mong pagsasenti ng ganyan. She's fighting. You should too. Huwag kang malungkot dahil nandito pa siya. You can spend more time together. Sulitin mo mga panahon na yon. Imbis na magmukmuk ka rito mag-isa, mag-isip ka na lang ng paraan kung paano mo mapapasaya si Ada. Nalulungkot lang talaga ako kapag sumasapit ng gabi. Natatakot ako matulog dahil baka magising akong wala na siya. Hindi to sa kanya nakatingin, kundi sa mesang nasa pagitan nila. Mula nang taningan siya ng doktor, gusto ko nang patigilin sa pag-inog ang mundo. Dumami ang mga bagay na kinakatakutan ko. Natatakot ako sa bawat pag-andar ng kamay ng orasan. Natatakot ako matulog o pumikit man lang. Takot na takot ako sa araw-araw na mawawala na siya sa akin. Nakita ni Jessica ang pagtulo ng luha ni Ethan. Hinawakan niyang kamay nitong nakapatong sa mesa. Nag-angat to ng mukha at malungkot na ngumiti sa kanya. Ada told me to never be afraid of letting go. No matter how much I want to hold on. Be brave, Ethan. Hindi madali. Alam ko. Pero hindi imposible. Tumayo si Ethan at nilapitan siya. Naggulat siya na marahan siya nitong hilahin patayo, ngunit hinayaan niya. The next moment, he was hugging her. Hinayaan niyang umiyak sa balikat niya si Ethan. Kailangan nito ng kaibigan at hinding-hindi niya yun ipagkakait. Tapos na ang isang linggo at kailangan nang umuwi ni na Jessica at Alexandra. Mabigat yun sa loob ni Jessica. Ayaw niyang iwan si Ada dahil naging malapit na talaga to sa puso niya. Call me if you need anything. Kung gusto mo nang kausap, tawagan mo ako ha? Bilin niya kay Ada bago sila umalis. Dalawin mo ako pag may time ka ha? Nakalabi namang sabi nito. Oo naman. Kapag walang practice, tatakas ako sa bahay para lang puntahan ka. Laban lang, Ada. Nakangiting sabi niya. Sana mapanood ko pang laban mo sa Asian Volleyball. Malungkot ng wika ni Ada. Nasaan ang positibong si Ada? Of course, you can still watch me. Mataas ang energy niyang sagot para mabawasan ang lungkot sa hangin. Sana, Jessica. Anong sana? Mapapanood mo talaga yon. Aasahan kong pag-cheer mo sa Team Philippines ha? Tumango si Ada at hinawakan ang mga kamay niya. I'll miss you, Jessica. Malungkot pa rin itong wika. I'll miss you too. Every time you miss me, call me. We're leaving. Aniya, saka lumuhod para yakapin si Ada na nakaupo sa wheelchair. Nagpaalam din siya sa mama nito at kay Manang. Alexandra, I'll miss you too. Sabi ni Ada sa pinsan niya. Mamimiss ko kayong lahat dito. Kapag dadalaw si Jessica, sasama ako. Sabi naman ng pinsan niya. Ihahatid ko na kayo? Presinta ni Ethan, ngunit tumanggi siya. Kayang-kaya na ni Alexandra ang pagmamaneho. Mas kailangan ka ni Ada dito, Ethan. Magkita na lang tayo sa Manila kapag bumalik ka na sa trabaho. Sabi ni Jessica. Tinapik niya si Ethan sa balikat at saka tumalikod. I really hate goodbyes. Sabi ni Alexandra nang nasa biyahe na sila pa uwi.
Yung ganoong klaseng goodbye? Ayaw mo na? Paano pa kaya yung nararamdaman ng mga taong nagmamahal kay Ada? Huwag namang ganoong klaseng goodbye. Hindi ko kaya. I'm glad that she's still fighting. Lumagpas na ang taning. Sana umepekto yung pang-herbal na dahon na iniinom niya. I think those herbal treatments are working. Well, kahit paano, marami naman tayo nagdadasal para sa kanya. Aniya, saka huminga na malalim. Huwag ka magagalit ha? Pero sa tingin ko, himala lang ang makapagpapagaling sa kanya. Then we should believe in miracles.